Hello friends! So, I hope okay kayo sa inyong mga bahay. So, ngayon magbibigay ako ng tutorial sa isang photo editing na nauuso ngayon sa Facebook. Ito ay, ang gamit nilang app ay Picsart. So, dapat meron kayo nitong Picsart at dapat meron kayong internet connection. Okay, so stay tuned para malaman nyo kung paano ako nag-edit ng mga photos ko using this Picsart. So, ayan guys. So, pag-open nyo, pick canvas. Sa baba. Okay. Tapos, next is add photo tayo. So, hanapin nyo na yung gusto nyong i-edit na photo. So, sa akin, yung dog ko. So, hanapin ko, ayan. Okay. Next guys is cut out. Yung gunting na icon. Yan. Click nyo. Tapos, select nyo yung gusto nyo i-crop or i-cut out. So, yun sa akin. Half body lang ng dog ko. So, hanggang sa mapuno. Okay. Tapos, yung arrow. Next arrow. Sa taas. Okay. So, dyan. Ayusin na lang natin guys. Kasi may mga butas-butas pa. So, gamitin natin yung pencil icon then para mapukulain ulit ng pula yung picture. So, yan. Kulayan lang yung mga gilid-gilid na sa palagay nyo dapat may kulay pula. So, yan. Then, save. Okay. So, pagka-save, so, sa akin guys, pagka-save, nilagyan ko siya agad ng effects. So, punta ko FX, HDR. So, para medyo mas maganda dating. Next is effects ulit. Effects. Okay. Dun tayo sa magic na section. So, pinipili ko dito ay Badland. So, yan. Wait mo lang. Dapat may internet connection ka or data. Pwede na. So, yan. So, ako guys, yan. So, medyo ayoko masyadong ayoko 100%. Okay. So, that's it. After nyan, ang gagawin ko guys is lalagyan ko na siya ng drip effects. Yun, lalagyan ko siya nung parang tulutulong tubig sa baba. So, hanapin ko siya sa gallery. Add photo ko lang ulit. So, yan. May mga na-download na ako. So, may mga na-download naman yan guys sa Google. Hanap lang kayo ng magandang klase. Okay, next. Hanapin nyo guys yung blend. Ayan. So, blend screen. Yung screen ang i-click nyo. Okay. So, yan. Diba? Kita nyo. Meron na siyang dripping effect. So, iporma nyo na lang guys kung ano sa palagay nyo gusto nyo. Forma nyo na lang. So, yan. So, next mo is, sa akin kasi guys, kina-cut out ko siya ulit. So, cut out mo lang ulit yung aso mo kasama yung dripping effect. So, yan. Ewan ko lang sa iba kung paano ginagawa nila. Pero, ako kasi ganitong ginagawa ko. So, once naman na marunong na kayo guys, kaya nyo na yan. Baka hindi nyo na gamitan ito or kung paano yung way ninyo. So, ito yung, para sa akin kasi ganito yung ginagawa ko. So, ayan, cut out ko ulit. Kasi guys, tatanggalin ko yung white background. So, kailangan kasi matira lang yung dog ko and yung dripping effect. So, kaya kinat out ko siya ulit.
So, yan guys. After nyan, save mo lang. So, yan na. Nawala na yung white background. So, gallery, save to gallery ko lang. Then, next is for the background. So, pick canvas lang ulit. Ayan. Then, next. Okay. So, add photo ako. Meron ako mga na-download na splatter paint. So, yun ang gusto kong background niya. So, yan. Splatter paint. So, lakihan lang kasi maliit siya. Edit image. So, yan. Mapalakihan ko lang siya, guys. Ayan. Sa palagay ko na malaki. Yan. Yung buong canvas mo. Okay, edit image. So, effects ko is HDR. Yan, HDR. Para mas tumingkad yung color niya. Okay. Next is add photo na. So, ano na yung i-add mo yung na-cut out mo na. So, yan. Okay. So, pwesto mo na lang sa gitna. Kung gusto mo lakihan. Ikaw na bahala. So, yan. Madali lang naman siya, guys. Ano na kung gamay mo na. Madali na lang siya. O, diba? Ang ganda. So, yun. Sana nakuha nyo yung itong tutorial na to. Madali lang siya. So, next nyan, pwede mo siya i-save na siya sa gallery. So, ayan. So, ipapakita ko din sa inyo kung paano ko siya nilalagyan ng parang meron siya sa gitna. So, pakita ko sa inyo sa draw. So, yan. Diamond. So, yung diamond. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, guys, napansin ko masyadong hindi matingkad. So, yung opacity niya, 100% ko na lang. So, ayan. Mas maganda siya. Kaya, ito na yung ginamit ko. So, okay. Kapag nailagay nyo na, click yung erase tool. Yan. So, erase natin yung sa may parte lang ng mukha. So, yan. Para mas maganda tingnan. Yan. Para nasa loob siya nung diamond. Okay. So, yan na yung aking finished product. So, ayun. Sana guys nagustuhan nyo yung aking video tutorial dito sa ating tumitrending na editing photos na to. Sana natuto kayo and thank you and goodbye!